magandang umaga sa lahat. Nandito na po tayo sa bundok, dito sa Hornasan, kasi kukuha tayo ng pinyang native o Bisayang pinya sa amin dito. At pagkatapos, yung kanyang seedling ay itanim natin at ipakita ko sa inyo kung paano natin itanim ang pinyang Bisaya. Okay, kunin na natin to. Ito na po yung ating Bisaya. Wala siyang anak dito kasi yung iba marami. Pero maghanap pa tayo sa itaas, baka mayroon. At itong corona ay ito ang itanim natin. Mamaya ipakita ko sa inyo ang pagtatanim ng native o Bisayang pinya. Ito yung maraming seedlings. Ito, maliliit oh. Yan ang seedling ng ating pinyang Bisaya. Tanggalin natin isa-isa yan. Lagay muna natin dyan. Yan. Tapos, putulin natin ito. Yan. Ito na yung native nating pinya o Bisayang pinya. Ayan. Itong native na pinya ay hindi po talaga ito masyadong alagain. Kahit madamo po siya, kusa talaga siyang tutubo. Maganda to alagaan kasi bukod sa hindi na ito nililinis ay malaki pang bunga. At masarap pa ito. Matamis din tong native natin na pinya. Kaya magtanim ako ngayon ng marami, yung anak niya itatanim natin. Kahit hindi ito nalinisan, basta natanim lang sa lupa yung pinya, ay okay na siya, mabubuhay siya. Okay, pakita ko sa inyo ang ating pagtatanim. Ang native na pinya, kahit ganito po, marumi po yung tinatamnan niya, ay mabubuhay talaga siya. Hindi ito alagain na prutas. Ganito po, ito siya. Pakita ko talaga sa inyo. Oh. Kahit konting linis lang to, mabubuhay na to siya. Yan. Ano? Ganon mo lang. Dito rin. Basta na ano siya sa lupa, nakatanim siya, mabubuhay na siya. Yan. Tapos, kapag nabuhay na to siya, konting linis lang, okay na. Kasi lumalaban siya sa damo. Yan ang po ang kagandahan ng native na pinya. Kahit pabayaan mo siya, ay maganda pa rin ang tubo niya.
Okay guys, umanatag tanom. Karon magkaon na tawag pinya. Okay mga kaisal, ito na. Kakain na tayo ng ating Bisayang pinya. Ang kaibahan lang talaga ng native at saka yung ating Haway ay kunti lang ang mata ng Haway at yung Bisayang pinya marami pong mata. Kaya inaayawan ito ng mga karamihan dahil mahirapan silang tanggalin yung mata. Pero ang lasa ay panalo to. Iba to ang mga Bisayang pinya. Napakatamis, masarap talaga. Kaya ito na, magbalat na po tayo para malasahan natin kung ano ba talaga kasarap ang Bisayang pinya. Balat na po ako. Ito na po. Ito lang ang inayawan nila, yung pagtanggal talaga ng mata. Nahihirapan yung iba. Ito na, natanggalan na natin ng mata. Napakasarap po talaga ang Bisayang pinya. At pwede itong lagyan ninyo ng asin. Dito sa bundok ay wala akong asin. Kaya hindi ko nalagyan. Maghiwa na po tayo. Kainan na po mga ka-Israel sa ating pinya. Tikman na natin kung gaano ba kasarap talaga ang pinyang Bisayang pinya. Ang tamis. Ang sarap talaga. Ang sarap. Kung nagustuhan nyo, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye!